So, good morning guys! Imbaga bigat, padang Ilocanos. Dito na naman tayo sa ating bukid. So, our topic for today is all about peppercorn or paminta. Pepper or peppercorn, yun, paminta. So guys, samahan nyo kami para kumuha ng paminta at baka ito na yung ikakayaman natin. Kasi binebenta natin siya, ipapak natin siya ng tig-pipiso. Eh kung maka 1 million na supot tayo, di milyonaryo na tayo. So yun guys, samahan nyo kami. Tara! So ito guys, ganito yung kukunin natin, yung medyo magulang na, yung medyo green na masyado. Wait nga road! So ayun guys, nag-ano na sila dun sa bahay. Kakain na raw tayo kasi mauubos na yung lechon. So back to our vlog guys. So ito yung kinukuha natin, yung pamintang durog at saka pamintang buo. Yun yung binebenta natin dun sa market. Hindi dulo. Dun sa dulo tayo mag-umpisa. Pamienta. Manot may sasupot di kasi mang. Tilak lang ko at sanggi. O piso. Piso yung ganito kaliit. Baka kalahati nito piso. Tapos pag nakaipon tayo ng 1 milyong ganito, magiging milyonaryo tayo. Payaman. O ito mga puno ng paminta. Mga pamintang buo. Hindi durog. Ayan, hanggang dun sa dulo. Ito, puno ng rambutan. Ayun, paminta pa hanggang dun. Sarap mag-farm. Ito. Itong bungang to pwede na itong anihin. Tapos i-dry lang natin. Sun-dried. So siguro mga after 3 days mangingitim na to, saka natin dudurugin para may pangsahog tayo sa mga Ilocano cuisine. So ayun, hanggang dun meron pang mga paminta dun. Ito yung puno ng kakao kung saan pinicture natin last yung video niya. Yan, wala pang bunga pero yung iba may bunga na. Ito paminta. Yung paminta parang ano yan, parang grapes. Kaya nag-ano siya, nag-roll. Ito, kaya nilagyan namin ng railings para dito siya akyat. Ayan, nag-roll siya dito.
So yung kukunin natin yung medyo dark green para ano, yun yung mature na paminta. Huwag mong kukunin yung light, hindi pa yun ano, hindi yung magandang patuyuin. Ito mga ganito, yung mga matitigas na pwede na. After a month daw, mamumulak-lak na siya ulit. Tsaka pwede na ulit mamitas after a few months. Sa mga hindi nakakaalam, ganito yung puno ng paminta. Ganyan. Gumawa kami ng poste ng ano to, concrete na poste. Tapos binalutan namin ng ano, screen. Tapos lalagyan mo ng vermicompost. Ayan. Ganito yung puno ng paminta. Ma, paano patubuhin tong paminta? Pinuputol daw yung ano, hindi siya tinatanim as ganito na buto, tinatanim siya through yung runners. Usually yun yung mga gumagapang, no, yun yung kunin natin. Kumbaga ano, Ilocano, not Ilocana, Karayam. nagijag karkarayam no ka sa daludal. Kung makita nyo di daludal ay di aba adag karkarayam na isot daludal kasi makwati alantay ka dito yung paminta. Ito, ilang puno pa lang to? 3, dami na. Ayan, ang dami ng paminta, 3 lang na puno. Runners, pwede nang putulin, ilagay sa lagay natin sa paso. Ayan, guntingin lang siya. Ano paglawang gusto eh? T-runners. Sa mga gustong magtanim, kunin nyo na to. Libre lang. Alright, puno na to. Pwede na natin ilagay sa sapo. Mga 6 pa lang ata na ano to, na puno. May 1 million na tayo. 1 million pesos. Alright, ito na. Medyo
Mga ngalahati na to. Road to 1 million. Right. Kalahati na. Kalahating milyon. Ito yung guyabano natin dito. Pwede na to sa susunod na linggo siguro. Ayan, ipipilat na natin yung paminta. Manual daw ma, bago ako ha? Mga halos isang linggo natin to ibibilad para mangitim. Para ready na siyang ibenta. Yan, pag ganito na. Pero kailangan pa itong ibilad. Papainit lang natin siya, papagulo natin. Malambot pa yung botel. So kailangan pa ng mga 4 pa araw siguro para maging totally na black siya. Okay, ito yung pangalawang araw. Medyo halos maitim na. Kunti na lang yung hilaw. Pero malambot pa. Kumayag na naman ang Pagkanak ni Sagad. Pagsagad si Manok tayo. Alright, eto na, pangatlong araw na. Almost okay na to. Isang araw pa. Ready for packing. So yan guys, ito na yung pangatlong araw. So ito, pang-4 na araw na to. Pwede na siyang ipack. Ayan. Wala na talaga siyang tawag doon. Hindi na siya basa. Halos isang banyera. Natanggal na lahat ng mga stem niya. Malapit na siya i-repack. So ayan, halos na-separate na natin yung butil.
pwede na natin siyang i-pack. Piso. Ito guys, ready for ano na to, sa mga ready na sa mga retailers, sari-sari stores. Kung may grocery kukuha, edi wow. So ang isang strip nito is 12 pieces, tapos ibebenta namin siya ng 10 piso. So ayan. So ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Imaginein mo, 10 piso isang strip, di may 60 pesos ka na. So ayan, piso isa nito. Mas marami to kaysa sa usual na ano. Ito piso isang ganito. Mga ano, usual na binebenta sa market. So, dyan sa mga sari-sari store, mga 5 piraso ata or 5 butil. So, sa amin, mas marami. So, bili na. So, gawa pa tayo ng 900,994. Para maging 1 million. 10 na strips. So 100 na to. Meron pa tayong 900,900 para maging 1 million pesos yung pera natin. Road to 1 million. So guys, gusto nyo bang kumita ng 1 milyon? Tara, samahan nyo kami. Magpapaminta tayo. So guys, dito na nagtatapos ang ating vlog. So shout out ulit sa mga kaibigan nating vlogger dyan sa Ilocos Norte. Guys, alam nyo na kung sino kayo. Papa Jeff TV, Iconics, Cinemagi, makikita mo Chantel Gampunya, tsaka yung bagong vlogger na si J-Mans TV. Yo, J-Mans TV! Ano, kumusta? So yun guys, so sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe, and please click the notification bell. So magbibigay ako guys pag COVID-free na tayo. This is me once again, Ilocanos. Yo!